Yan, patayin mo yan. Tapos wag mo nga alisin ha. Patayin mo lang. Ay gyutan? Kakarot ko. May gyugyat ang kartamon. Hindi na, control mo na eh. Dahil ang gimbal na, di ba, kaya mo? Kaya yung... Yan, di niya pinos. Ito yan.
I-post niya nga, sabi ko. Wala na po. Napatay niya. Kaya mo po. na. Pwede pa pala maglinis dalan eh. Palabasin mo na after the moon. After space. Palabasin mo. After space. After space. After space. Baba ba eh?